mula sa 10,000 pisong puhunan. Paano nga ba napalago ng isang Kapampangan entrepreneur ang kanyang business patungo sa milyon-milyong tagumpay? Tumutok na mamayang gabi dahil makakakwentuhan ni Jackie Manabat sa latest episode ng The Reimagine Podcast, ang founder ng Laurent Active at Laurent Cosmetics na si Laurent Joy Benig. Shinare ni Laurent sa podcast kung paano siya nagsimula sa pagre-rebrand ng mga lip tint mula sa isang maliit na kwarto at paano niya hinarap ang mga hamon sa pagbuo ng iba pa niyang negosyo. Siguro motivation ko at that time talaga, I was the sole breadwinner of the family. And then, parang nag-aaral pa yung kapatid ko nung time na yon. So, I really need to push myself kahit na ano pang mga challenges na dumating. Kasi, meron umaasa sa akin. But after naman ng mga 2 years, nag-graduate na yung kapatid ko. So parang medyo nakahinga ako ng konti. I think po kahit hindi ako super mag-push sa business. Pero kasi parang na-realize ko na sa business talaga, if gusto mo mag-retire early, ito talaga yung solusyon. So parang pwede naman mag-start ng maliit, pwede naman mag-try kung parang may challenges, pwede kayo mag-try ulit, ganyan. So parang for me, try lang ng try until maging okay. Ganun. At para sa mga natatakot magbago ng direksyon sa buhay, may mahalagang mensahe si Laurent. Hindi natin pwedeng i-limit yung sarili natin when it comes to business, content creation, ito lang yung kaya natin gawin. Ang dami-dami nating pwedeng gawin and the market is so big. Abangan din ang kanyang kwento tungkol sa kanyang paghahanda para sa Sydney Marathon this August. And what's next sa kanyang entrepreneurial journey. Panoorin ang The Reimagine Podcast this Friday, July 17, 8 p.m. to 9 p.m. dito lang sa CLTV 36.